Hey guys, what's up? Welcome back to another video, and with this vlog ay ipapakita ko po sa inyo ang worship experience dito sa Jesus Reigns, Pangasinan. It was a dream for me kasi first time ko pong makaka-attend after all those years. So ito na po guys. Ng Pangasinan, ng 82 probinsya ng buong bansang Pilipinas. At siya po ang dahilan kung bakit tayo naririto ngayong hapong ito. Wala pong ibang dahilan. Walang sino man. Walang anuman. Ano po ba ang Jesus Reigns celebration? Ito po ay pangungusap ng Diyos sa kanyang lingkod. Na ang sabi ng Diyos sa kanya, lahat ng mga Diyos-Diyosan merong piyesta. Pero bakit ako? Wala akong piyesta. Kaya nga po sabi ng Panginoon, bigyan mo ko ng piyesta sa lahat ng probinsya ng Pilipinas. Ipagdiwang niyo ako. Ito ang piyesta ni Jesus. Hallelujah! Tunay nga po ng Panginoong Jesus lamang ang ating pong sasambitin, ang ating bibigkasin, ang ating itataas, ang ating pararangalan, papupurihan, dadakilain, lulwalhatiin sa hapong ito. Purihin ang pangalan ng ating Panginoon. Mo'y muling maranasan ng buhay narito ngayon. Nananabik na makita, lumalaki ang iyong mata. Kahit ang aking nadarama, kating kapiling ka, puso ko'y sumisigla kapag kayo'y sumasama. Kahit ang aking nadarama, sa tuwing nakikinig ka, ang puso ko'y sumisigla kapag kayo'y sumasama. Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Mapipigil ang pagsamba sa'yo. Diyos, papupurihan ka.
sa'yo